Matapos ang ilang linggong tigil pasada dahil sa sobrang taas ng presyo ng petrolyo, balik operasyon na ngayon ang ilang bus na bumabiyahe pa norte dito sa isang terminal sa Rosales, Pangasinan. Sa aming pagbisita, kapansin-pansin ang pila ng mga bus. Kabaligtaran ito noong nakarang 2 linggo kung saan halos mabakante ang parking area. Ayon sa pamunuan ng terminal, nasa 50% na ng mga bus na pabiyahing panorte ang muling nagbalik operasyon matapos ang ilang linggong tigil pasada. Medyo umokay naman, sir. Kumpara dati, talagang hirap tayo sa bus. Lalo yung mga pasahero, sabi nila, ang tagal magantay. Pero ngayon, medyo umokay naman na siya, sir. Pero hindi ganun ka 100%. Kumbaga, 50% or 40% pa rin po yung sir, nawawala. Pero yung ganun pa din po kasi medyo matagal yung interval nila. Nung mga nakadepo dito, almost 10 buses. So, siguro sir, nadagdagan ng 10 or 15, ganun yung buses nilang lumabas. Sir, yung passenger na diretsuhan, medyo konti lang. Pero yung mga estudyante, marami talaga. Oo. Kwento ng mga bus driver na si Uncle Nonoy at Noel, napilitan umano silang tumigil muna noon sa pamamasada dahil wala na umano silang naiuuwing kita. Pero dahil sa sunod-sunod na rollback sa presyo ng produktong petrolyo, masaya raw silang muling makabalik sa kalsada kahit ramdam pa rin umano ang kakaunting bilang ng mga pasahero. Kasi sa sobrang taas talaga ng mahal ng gas natin, hindi kakayanin. Pati po sa operator talagang pinapaliwanag po namin sa kanila para wala po, doon talaga napupunta lahat. Pag mahina, medyo mababa lang din, mga 300 ang sahod. Pero pag medyo may kita naman, 400. Wala po talaga. Kaya yun po yung nag-udyok na para mag-stop na tayo, sir? Opo. Huminto kami sir nung mataas yung diesel nung mga mahigit 100 ganun yung diesel. Saka lang kami bumalik nung bumaba na. Halos kulang pa nga yung kita namin sir sa Crowley. Kaya walang income. Walang naiuwi. Maganda sir kung magro-rollback sila ulit ngayon para mas malaki konti yung kita. Magkano po ba, sir, ang estimated na naiuwi natin sa pamilya natin? Mga lang sir, mga 500 ganun. Pero nung mga nakaraang linggo na halos pumalo ng 100 plus yung presyo ng diesel, sir, or crudo. Wala sir, negative. Negative talaga yung as in walang kita. Kaya huminto kami. Samantala, ngayong araw nagsimula ng ipatupad ang oil price adjustment sa presyo ng produktong petrolyo kung saan halos 13 piso ang rollback sa kada litro ng diesel. Lampas 15 piso naman ang tapyas sa kada litro ng kerosene. Ang gasolina may taas presyo na aabot sa 53 sentimo kada litro. Umaasa ngayon ang mga driver at consumer tulad ni na Uncle Nonoy at Noel na sana ay magtuloy-tuloy ang pagbaba ng presyo ng langis para hindi na muling matigil ang kanilang pamamasada at nang may maiuwing kita para sa pamilya. Tuloy-tuloy na po sana yung pagnonormal ng gas natin para kahit papano may kunting mapapasukan na para makabalik na po tayo sa makapaghatid po ng pasahero natin para may kikitain na rin po. Mas maganda po kung makabiyahe na lahat para hindi po masyadong mahirapan yung mga commuters natin. Sana pa yung rollback, ibalik yung sa dating presyo para mas maganda. Lester Narag, Balitang, Solid North.